Ang Baler, Aurora ay kilala sa kanilang magagandang beach. Maraming mga turista ang dumarayo para mag-surf. But Baler, Aurora is also rich in history. In fact, they house a museum which was inaugurated in 2002, commissioned by Senator Edgardo Angara and the Baler Historical Committee. Ito ang Museo de Baler. As we all know, ang family ay pumunta sa Baler at dito na rin nagkaroon kami ng pagkakataon na ma-explore ang buong museum. Itong historical mural na nasa facade ng Museo de Baler ay ginawa ng isang eskultor na ang pangalan ay Toym Imao. Siya ay anak ng National Artist for the Visual Arts, Abdul Marie Imao. Ang Museo de Baler ay ginawa para igunita ang Philippine-Spanish Friendship Day at para na rin alalahanin ang Siege of Baler. This museum contains some pieces of historical artifacts that are significant to the town's history. This area is called the Portraits of Fortitude. Ang Museo de Baler ay hindi ganun kalaki. 2 floors lamang ito at nahahati sa iba't ibang seksyon. Itong bahagi ng Museo de Baler ay tinatawag na Dia del Galion or the Day of the Galleon. Itong area na ito ay nakadisplay ang iba't ibang Spanish-related artifacts. Sa ikalawang palapag ng Museo de Baler ay makakakita naman din kayo ng iba't ibang mga paintings. Dito naman ang anthropological section. Makikita ang kasaysayan ng Ilongot tribe. Ang Ilongot tribe o kilala din bilang Bugkalot ay tribo ng mga headhunters. Sila ay tumira sa probinsya ng Nueva Vizcaya at Nueva Ecija at sa mountain border sa pagitan ng Quirino at Aurora. Meron ding isang portion ng Museo de Baler kung saan nakadisplay ang iba't ibang memorabilia ng Baler movie. Ito yung mga costumes, baril at iba pa. Ito naman ang isa sa mga damit na isinuot ni Aurora Aragon, ang asawa ni Pangulong Manuel L. Quezon. Sinasabing isa siya sa mga paboritong First Lady ng Pilipinas dahil sa kanyang mga kawang gawa. Kaya naman hindi katakataka na sa kanya na ipinangalan ang Baler Aurora. Kasama rin sa Museo de Baler Tour ang replika ng Nipa House ni Pangulong Manuel L. Quezon. Ito ang kanyang sala. Ito naman ang kanyang hapagkainan. Dito nakalagay ang iba't ibang mga palayok at iba't ibang mga lumang disenyo na mga plato. Dito naman sa isang kwarto na ito ay nakalagay ang isang lumang plancha at lumang sewing machine. At dahil mahilig magbasa si Pangulong Manuel L. Quezon, ito ang kanyang silid-aklatan. Yan lamang ilan sa mga magagandang mapupuntahan sa Baler Aurora. Ang Museo de Baler ay may entrance fee na 30 pesos per person. Sila ay bukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At habang kami ay nasa Baler Aurora, may ilang mga nagpa-picture kay Tito Diego.
Happy naman si Mio nang makakita ng poso. Here with me are the peeps from the locale of Baler.